Good day everyone! Ituturo ko po sa inyo ang paraan paano mag-update ng status at mag-tag ng honor students sa LIS for the end of the school year 2020-2021 sa elementary at junior high school level. Remember na ang magtatag lamang ng honor students sa LIS for this school year ay ang grade 6 at grade 10 for ELEM and junior high school. Samantalang ang ibang grade levels sa ELEM at junior high school ay walang tagging for honor students pero meron pa ring updating ng status gaya ng promoted, retained, or conditionally promoted. Let's get started. Sa inyong address bar, type lis.deped.gov.ph, click enter. Then, kapag nasa LIS na po kayo, type in your username at iyong password. Then, click sign in. Then, kapag nakapasok na po kayo sa inyong LIS account, click master list. Then, kapag nasa master list kayo, sa tapat on the right side sa name ng bata, hanapin yung status column. Pindutin yung pencil or yung lapis na katabi ng no status. Then, kapag nasa update status na kayo, click nyo yung arrow under status. Then, pipili po kayo kung anong status ng student. Itong inopen ko pong account ay for grade 10. Kaya kung mapapansin nyo po, merong promoted with honors, promoted with high honors, and promoted with highest honors. Ulitin ko po, meron lamang po itong status kapag grade 6 and grade 10 for elementary and junior high school. Pero kung other grade levels, sa elementary and junior high school, wala pong tagging ng status ng honors. Ito pang makikita nyong update status kapag other grade levels except grade 6 and grade 10. Since we have grade 10, so meron tayong with honors, with high honors, and with highest honors. So just click kung ano po yung tamang status ng bata. So in this case, para sa estudyante po na ito, kiklik ko yung promoted. Then, type in po yung general average ng bata. Then, click po natin itong box kapag yung bata ay under Arabic Language and Islamic Values Education or ALIVE. Hindi na po kailangan i-check. Ganon din po sa Conditional Cash Transfer or CCT recipient. Ito po yung mga beneficiary ng 4Ps. I-check po natin yung box kung applicable sila dyan. Kung hindi naman, hindi na po kailangan. Okay? Then, if you are okay, just click update. Then, meron pong lalabas na notification saying learner status updated. Ibig pong sabihin na update na yung status ng isa nating learner. So, ganun po ulit ang gagawin natin sa susunod na student hanggang sa matapos po sila. Malalaman po natin kung okay na ang status niya kapag may grade na po siya dito sa ating status column at hindi na po no status ang kanyang status dito sa katabi ng lapis. Ngayon po, kapag natapos nyo na lahat, na-encode nyo na lahat ng grades, pwede na po nating i-download ang School Form 5. Just click School Forms. So, gagamitin po natin ito para sa ating reading of forms. Kasi po, ang SF5 or School Form 5, yung promotion, ay dapat downloaded from LIS. Just click itong arrow. Click yung section, then just wait. Then, pwede na po tayo mag-download ng School Form 5 o report on promotion and level of proficiency. Ngayon, kung hindi pa po kayo nakapag-download ng SF1, SF2, SF3, pwede rin po inyong i-download yan. So, but in this case, download lang po muna natin School Form 5. Just click this arrow and wait na mag-download po yung ating form. And now, our SF5 is now downloaded. Okay? Okay. Then, just close. Now, after reading,
at nakita nyo wala pong problema sa profile ng bata at ang kanyang grade okay na po, tama na po, you can click this button, finalize. Okay, so make sure lang po na pag-click natin to, okay na po lahat at wala na pong errors or mistake. Ngayon naman po kung merong mali dun sa ating status, balik lang po tayo dito sa ating status, then just click ulit yung pencil, then baguhin nyo lang po ano ang nararapat niyang status. Okay? So again, kapag na-finalize na po natin, hindi nyo na po pwedeng ma-edit yung kanyang status. Pero kung hindi pa po na-finalize ng school ang status ng end of the school year, pwede pa pong i-open ng LIS coordinator or school head ang iyong account. Pero kung na-finalize na ng school, hindi na po pwedeng ma-open yan. Pero pwede pa rin po kayong lumapit sa division office para ipa-open po yung inyong LIS account. Okay? So I hope nakatulong po itong video na ito on how to update and tag honors on Learner Information System. Salamat po.